Samantala, nagsanib puwersa naman po ang Land Transportation Office or LTO at Philippine National Police or PNP sa pagpapatupad ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at commuter sa Rehiyon 1 ngayong Semana Santa. Nagsagawa po ng sabayang operasyon ng iba't ibang mga tanggapan ng LTO sa mga terminal at pangunahing kalsada sa rehiyon. Kabilang dito ang inspeksyon ng mga pampasaherong sasakyan at verifikasyon ng mga lisensya ng mga driver at konduktor at pagsusuri ng mga dokumento upang matiyak ang roadworthiness at pagsunod sa batas trapiko. Pinagtibay din ang roadside inspection sa terminal monitoring sa pakikipagtulungan ng PNP. Naglagay rin ng help desk upang tumulong sa mga biyahero at namamahagi ng information materials hinggil sa road safety at responsableng pagmamaneho. Sa ulat na nanatiling normal ang daloy ng trapiko at bilang ng mga pasahero at walang naitala naman na malalaking paglabag o insidente sa panahon ng nasabing operasyon. IFM News. IFM News. IFM News.